Hello everyone, I'm Dinah Tolentino. Please watch my video for get more tips and idea, and please subscribe my YouTube channel. So stay tuned and subscribe. Andito po tayo kay Kind Master. Tuturuan ko po kayo kung paano ilagay ang green screen subscribe button sa inyong video. Di ba po may mga dinownload kayo mga green screen subscribe button sa inyo? Ngayon, tuturuan ko po kayo kung paano ilagay yun sa inyong mga video. Diyan na, nasa Kind Master tayo. Click po natin yan. Then, click po natin to 16.9. Yan. So, nandito na po tayo kay media. Ayan. Then, tap po natin to. Itong dinownload natin subscribe. Yung green screen button. Balik na po tayo dun sa ating media. Gawa po muna tayo ng background. Gawa tayo ng background. Gawa tayo ng background na ito puti. Then yung pong ating media, itap po uli natin. Ito. Hanap po tayo ng video. Ito. Video ko po. Ayan. So, may video na po tayo dyan. Ngayon po, ilalagay natin yung ating green screen subscription sa ating video. Buksan po uli natin to si layer. Ayan. Then, itap po uli natin tong si media. Ayan. Then, kuhain mo natin itong dinownload natin green screen subscribe na ating animation. Ayan, dito na po siya, diba? I-crop po natin siya. Ayan, crop. Okay na po. After natin ma-crop siya, ito pong si chroma key. Ito. Si chroma key po. Kailangan natin i-click yan. Ayan. Ayan. Napunta na po tayo dyan. Kay chroma key, i-click po natin to si enable. I-on natin. Ganyan po. Ayan. Hindi, wala na po yung green yan, diba? So, i-check naman po natin to, ha. Okay po. I-play po natin to. Click. Tignan po natin yung ating green screen subscribe button na inilagay ko po sa video. Okay po, okay, meron na po tayong green screen subscribe button nilagay sa video. Yan po yung tamang paglagay. I-play po uli natin para makita natin yung ating subscribe button. Okay. So, yun lang po. Yun lang pong kadali maglagay ng green screen. Ganun lang po kadali maglagay ng green screen subscribe button sa ating mga video. Sana po mayroon po kayong nakuha, natutunan sa aking video itinuro kung paano ilagay ang green screen subscribe button sa inyong video.
gamit ang chroma key. So, watching and subscribe, like, comment, and share. So, thank you po. Subscribe nyo lang po ang aking channel, Dynasty TV. God bless po. So, okay, nasave na po natin siya. Thank you.